Hello guys, Lux Trigo here. Welcome back to the channel and to the video. Today maglitsyon mi. Kami tanan diri sa bay, gatapok mi. So minus Henry. So hello there Henry, if you're watching the video, I know that you're watching. Before that, hamang ipakita ninyo nga maglitsyon mi. Maglitsyon manok, litsyon baboy, manok na siya yung lutuon. So yeah, maglitsyon manok siguro. Mag-treadmill ako. I know nga kuan kusog magkaon niya, so mo nang magpa singot sa kay murag mo may sakto paminawon, di ba? So mag-treadmill ako, then after that ang ipakita niyo ang mga ingredients sa mong panggamiton. Si Papa tos gawas ga kuan ga asikaso sa lutuanan asa tapita lutuon. I think we're gonna use the automatic rotisserie. So yeah, he's just modifying the old grill. Itong grill na mong gamit tong paano to? Itong itom. If you saw it in my last videos. So yeah, again guys, hopefully you guys enjoy the video and see you then. Let's follow that. Hello. Mana ni treadmill. Asang yun. On naman itong switch sa likod. 15-16 minutes. So, ang daga na ni guys. So, safety lock. Ito yung butang. Tapos puro ka laro-laro yung likod. Ipit na. Dali siya sa tumoy sa jacket. In kaso nga mataga ko, muna na. Mapahong na siya. Mabiraman na siya. So, I just press start. Diyan na speed niya 0.6. I usually run 5. 3 for now. But my silbing warm-up guys. Prodo, what are you doing? Huwag mabuang si Prodo. What we're gonna do now, muna yung gigamit pang control na yung pinduton dito. Incline, mura siya mumupa sa kaning platform ang gidaganan. Mura kag musaka kag buntol ito. And I believe ang maximum incline kay number 9 mo nag-measure niya. That's only 3.7 guys. 3.7 sa atong og .5.0 paspas na. $20 minutes on target. A few moments later. Whew. Ano guys? 20 minutes. May calories na wako no. Bago lang tinuod ba na. Ano yung buhaton 3 times per week. Uy, sabi mo nakasusod nung gawas ng kalitbog. Mugawas na ako guys, kinakuha ko o garang herb ano sa mong garden. Kay usa sa isagol sa manok na mo nga ilitsyon na galing na tanaw yun. Nope. Nagmabuwak na. Hey, Porto, what are you doing? Hey! Nagmabuwak ka, matay na ni. So, darag herb na itong ikuanon. Humot siya na. I wish you could smell it, but yeah, humot siya. I would say mali paborito no herbs tanan. So yeah, putol tag gamay. Hey guys, mga ingredients sa among isagol sa lechon manok. Tanglad din, may tanglad na mo dili. May kuan dahon, stem ra niya guys. May pepper, bell pepper,
Manay rosemary yung kuha sa gawas. Onion, na salt dito, pepper nga wa pa na grind. O ganang spring onion. Ang manok nga gamito na mo, free range kay mo murag mo ni dol-dol jutay sa bisay ng manok sa tuwa, di ba? Alright guys. Tapos na yung updatean. Kasi kung pang putol ito kay Rudy kaya ka-we bothered. The same charcoal na magigamit kong mga from the previous videos na iyan style ito nga isugnod na nimo. Dato yung butang nila. Let's go. Okay. Na may bagyo diri guys, walang yung labay na siguro. Pero sa France o sa Italy, ang bagyo may kusog nga flood. Ang among buhaton mo kanunay kay among paanon pag kalang wrapper may sunugon namo. Yeah, mission accomplished. Anja guys, mala amo nang gisaksak ni sige na siya tuyok na, di ba? Automatic rotisserie. Ano siya banha siya gamay. Namilag dili siya musiga ag baga kay para saktong luto, di ba? Ag init ra sa baga may paluto. Mga pila ni ka oras pa? Tanaw ni mo. Usay 1.5 sure ni ka oras. Tarawon lang. Guys, after 30 minutes nita. Among gitabunan kay kusog hangin mo siga kayo ayag baga. Hapit na ni. 30 minutes. Murag arang-arang pa siya to sa last time kay karong last time sila o baga kanay inanay ra gini siya usa ka oras ug tunga may labay na o mga on na soon guys. By then probably that's when I end the video. Ito yung balik kay dag-om na po do. Tatangon na ni. Tataro na pa no. Ito ay unod. Ano mahog tanglat guys. Lagi guys, managluto ang kalang lechon manok. Mga ano mi ang humuta. So yeah, I'm gonna end the video there now. I'm not gonna keep dragging it any longer. If you enjoyed the video, please give the video a like. I would really appreciate it. And if you haven't subscribed to the channel, please do subscribe if you're interested. And yeah, I'm gonna end the video now. See you in the next one. Bye.